Kaibigan, narinig mo na ba ito? Pagbilan nga po ng Pampers, yung EQ. What? O dili kayay? Pabili po ng Colgate yung Close Up. At ang malupit? Pabili nga po ng Maggi yung Lucky Me. Panay! Magandang araw, kaibigan, at maligayang pagbabalik muli dito sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung bakit nga ba nawala si Merkado, ang nangungunang brand ng instant noodles na Maggi sa Pilipinas. Kaibigan, kung hilig mo ang mga informative videos na katulad nito, ay huwag mong kalilimutang pindutin ang subscribe button at notification bell. Pakipindot na rin ang like para madali kitang ma-notify sa marami ko pang ia-upload na mga dekalibreng informative videos sa hinaharap. Nag-a-upload ako ng isa hanggang dalawang videos kaada linggo. Hindi man ganun kaganda para sa ating kalusugan ang instant noodles, ay aminin na nating mahilig talaga tayong mga Pinoy sa instant noodles. Dahil na din siguro sa mabilis itong iluto, mura at di kaagad nasisira, kaya siguro isa ito sa madalas na makikita sa hapag nating mga ordinaryong Pilipino. Pero alam nyo ba na bago pa man sumikat ang Lucky Me ay may dalawa pang nangingibabaw na brand noon pagdating sa instant noodles, at yun nga ay ang Maggi at Payless. Pero hindi gaya ng Payless na nabibili pa rin natin hanggang sa ngayon sa mga sari-sari store, grocery at supermarket. Ano nga ba ang nangyari sa Maggi, isa sa paborito at nakalakihan nating brand ng instant noodles? Kaibigan, yan ang ikukwento ko ngayon. Ang Maggi ay nagsimula noong 1884 sa bansang Switzerland nang itatag ang kumpanya ng Swiss entrepreneur at visionary na si Julius Maggi. Ito yung panahon ng Industrial Revolution, at isa nga sa mga naging misyon ni Maggi ang makagawa ng masarap at masustansyang pagkain para sa mga manggagawa. Nang mga panahong yon, ang mga babae na nakaugalian na nag-aasikaso ng pagkain sa pamilya ay kasama na din sa lakas paggawa o labor force. Kaya konti na lang ang kanilang oras sa kusina, dahilan upang maisip ni Mr. Maggi na kailangan nila ng masustansyang pagkain na mabilis lang maihahanda. At dito nga ipinanganak ang brand ng Maggi. Ang mga unang produkto nito ay gaya ng ready-made instant soup at mga liquid seasoning. 1908 naman nang mag-produce ang kumpanya ng unang commercialized bouillon cubes, o yung mas kilala natin bilang broth cubes. Ito yung nabibili natin ngayon na may variants ng chicken, beef at pork cubes. Naging matagumpay nga ang kumpanya ni Julius Maggi, at napansin nga ito ng isa pang Swiss company na Nestle. Taong 1947 nang magsama ang dalawang kumpanya at nabuo ang Nestle Alimentana SA, na ngayon ay ang pinakamalaking food company sa buong mundo na Nestle. Sa ilalim nga ng Nestle ay mas lalo pang namayagpag ang brand na Maggi, at sinimulan na nga nito ang expansion sa ibang bansa. Sa kasalukuyan ay matatagpuan ang mga produkto ng Maggi sa maraming bansa, kasama na ang Pilipinas. Late 70s, nang i-launch ng Nestle ang Maggi Rich Mami Noodles dito sa Pilipinas, at ang advertising agency nga ay ang Ace Compton, ang nakaisip ng iconic character ng isang batang tita na may pulang damit at kulay dilaw na apron at chef hat. Marahil ay naaalala nyo pa, mga kaibigan, si Tita Maggi. Si Tita Maggi ay isa sa mga matagumpay na brand character dito sa Pilipinas. Noong kasikatan nito ay madalas itong nakikita sa mga patalastas ng TV at print advertisement. Sa sobrang kasikatan nito ay ginawan pa ng character ng manika at ng sarili nitong Tita Maggi Homemakers Club. At alam nyo ba na isa si Tita Maggi sa pinakamatagal na advertising campaign sa bansa na umabot lamang ng 20 taon. Sino nga ba ang nasa likod ng karakter ni Tita Maggi? Siya ay si
Carmencita Menchu Henato na mula sa kilalang pamilya ng Spanish-Pilipino sa Manila at Zamboanga, itinuturing noon na isa sa pinakamaganda sa bansa. Si Miss Menchu ay isang paid ads model. Nagtrabaho din siya bilang PR coordinator para sa San Miguel at nakilala din sa paglabas sa TV bilang si Bebs sa comedy series na Baltic and Company. Maliban sa mga commercial ay umaattend din si Miss Menchu sa mga corporate shows, nag-host ng cooking programs at pumupunta sa mga schools para sa mga feeding drive ng Maggi. Bago pa man nakuha ni Miss Menchu ang big break niya bilang si Tita Maggi, ay kasal na siya sa isa ding kilalang TV personality, ang sports journalist na si Joaquin Quinito Henson, na kung sports fan kayo, lalo na ng PBA, ay siguradong pamilyar siya sa inyo. Nang matapos nga ang campaign ng Tita Maggi, ay bumalik si Miss Menchu sa trabaho niya sa San Miguel at nagretiro noong 1995. Matapos noon ay naging real estate broker siya at ngayon nga ay tumutulong sa insurance business ng kanyang biyanan. Sa ngayon ay masaya at tahimik nang namumuhay ang nakilala nating si Tita Maggi kasama ang kanyang pamilya. Noong 90s ay ako ang madalas na inuutusan para bumili ng instant noodles sa amin. Ito kasi yung madalas naming inuulam noon, lalo na kapag wala talagang pera. Haluan mo lang ng gulay at itlog ay solve na ang buong pamilya. At Maggi nga, yung unang brand na naiisip ko kapag bibili ako ng instant noodles. Ganun kalakas ang dating ng brand sa akin. Bagamat malakas din naman ang Payless at ang sumisikat pa lang noon na brand na Lucky Me, ang Maggi talaga ang binibili ko. Nakatulong na rin siguro yung mga pakulo nilang pre-stickers kapag bumili ka ng isang pack ng noodles. Bilang isang batang 80s, ay ito talaga ang hindi ko makakalimutan sa Maggi, yung mga pre-stickers ng Disney movies gaya ng Lion King, Aladdin at marami pang iba. Ano nga ba ang nangyari at bakit wala na tayong mabili na Maggi instant noodles ngayon dito sa Pilipinas? Taong 2011 na makitaan ng traces ng Salmonella bacteria ang dalawang batch ng Maggi beef flavor. Dahil dito ay nagdesisyon ang Nestle Philippines na i-recall ang lahat ng Maggi beef at chicken noodles product nila sa bansa. Ayon sa pahayag ng Nestle, ay precautionary measures lang daw ang ginawa nila para makasigurado sa kaligtasan at kalidad ng kanilang produkto. Subalit mula nga noon ay itinigil na ang production at distribution ng Maggi noodles dito sa Pilipinas at hindi na nga ito nakabalik pa sa merkado. Pero hindi lang naman sa Pilipinas nangyari ang paghinto ng produksyon ng Maggi instant noodles. 4 na taon matapos i-recall ang produkto sa atin ay ipinagbawal din ito sa India noong 2015 nang makitaan naman ito ng mataas na lead content at MSG content. Ang bansang India ang may pinakamalaking market ng Maggi instant noodles kung saan ay hawak nila ang 80% ng market shares. Pero hindi gaya dito sa Pilipinas ay nakabalik rin naman ang Maggi noodles sa India. At ngayon nga ay unti-unti na nilang nababawi ang market shares na nawala sa kanila dahil sa nangyaring ban. Sigurado ako naging parte ang Maggi instant noodles ng kabataan ng mga batang 80s at 90s. Nakakalungkot lang na nawala ito sa merkado ng Pilipinas. Pero hindi naman talaga nawala ng tuluyan ang brand na Maggi dito sa atin. Ngayon nga ay kilala pa din sila sa kanilang mga seasoning products. Gaya na lang ng Maggi Magic Sarap. Kung sakali naman na namimiss mo ang mga noodles na Maggi, ay pwede ka pa din naman bumili sa mga tindahan na nagtitinda ng mga imported na Maggi instant noodles. Ikaw kaibigan, ano ang masasabi mo sa pagkakawala ng Maggi instant noodles sa Pilipinas? I-comment mo lang ang iyong matalinong komento sa ibaba. Paalam at kita-kits sa susunod na video. Salamat sa panonood at mabuhay ang bansang Pilipinas!